Baran apo. Naku yung nabara yo. Adobe na tabkawan di jay manong. Di jay ti baba. Nakabarbara da kayo kung nagkuyom. An-anos kasat agbyag. Awan anos awan makan. Ah? Talaga nakabarbara. Nagmayaman dahil nga tiradam iyan. Di mo nangag. Alag kagatawa tayo natanong dati titaltaron niya. Uri nakabarbara may alata. Nangag na ang maging kuko na. Ala, kastalaang agan anos tayo aka nangarod ka hantay mga minga na yan nga banang. Nya. Ano na yan tayo kayo mga banang, hantay ko magkaskas yung nawa magkanan di baba nang nukwan ano, baba nang tayamin. Sula mo sa umat.